Adlaw kalpasan ti eleksyon, formalen nga inproklama ti Provincial Board of Canvassers. Dagiti nangabak a kandidato iti 2025 national and local elections iti Cagayan. Nangabak kas governor ni retired General Egay Aglipay nga addaan ti 258,470 abutos ken vice-gobernador ni incumbent Governor Manuel Mamba nga addaan met tinasurok 348,000 abutos. Iti emosyonal a mensahe ni Governor-elect Aglipay, kinid daw na ti panagkaykay sa dagiti nabutusan nga agserbi kadagiti Cagayano. Huwag na sarili! Cagayano na ang isipin natin! Please! Nasarapan tayo ng krisis! Kawawa na ang Cagayano! Naghihirap na ang mga magsasaka at mangingisda natin! Huwag ng personal! Sila na ang harapin natin! Magiging na ako! Huwag kayo sa tayo lang! Wala na panahon! Kung hindi na ngayon, okay, sana tayo. Hindi ko, nandiniklood ako sa inyo. Yan ang hinihiling ko. Please, salamat sa inyong lahat. Inpanamnaman na nga ituloy na tinarugyan ni outgoing Governor Mamba iti probinsya. There is nothing impossible. God is with us. God is with Cagayan. Let us now reap all the sacrifices, all the prayers, all the preparations that have been done by our governor. Let's move forward, leapfrog to the future, the best future for our children and children's time. That is one Cagayan. It's not us getting old. Tumatanda na kami. Ang gusto naman namin, mayroon kami maiiwan na maganda. Yun naman ang dream ng bawat leader at bawat magulang para mas maganda yung kanilalagyan ng mga susunod sa kanila. Idinto ang nabutusan met kas Congressman ti 1st District ni Ramon Nolasco ken Provincial Board Members da Rowena Retoma, Camille Ponce Perez ken Attorney Romeo Garcia. Iti 2nd District ket naminsan manen ang nabutusan ni Congresswoman Aline Vargas Alfonso. Idinto ang nabutusan kas Provincial Board Members da Randy Ursulom, Al Niño Son Kevin Timbas ken Vilmar Viloria. Agtali na edmet nga agtakem kas 3rd District Representative ni Congressman Jojo Pulsar Lara, bayat ang nabutusan kas Provincial Board Members da AJ Ponce, Jojo Coronan, Romar de Asis, ken Odiboy Fausto. Kabayatan na saan na pinatgan ti Board of Canvassers tikid daw ti kampo ni Attorney Raymond Guzman nga itantan ti proklamasyon para iti Provincial Board Members iti 3rd District gaputo upatlaeng nga butos ti gidjatda ken ni Board Member-elect Odiboy Fausto. Ni Fausto ket addaan ti 73,286 votes. Idinto ani Guzman ket addaan ti 73,282 votes. Nagyaman ni Cagayan Provincial Election Supervisor Attorney Michael Kamangeg kadagiti amin nga electoral boards, kadagiti otoridad ken volunteers iti balaygi apan nakayuswat ti 2025 midterm election ditoy Cagayan. Siyempre nagpapasalamat tayo sa ating mga kababayan na binahagi nila yung kanilang panahon, no, at enerhiya na mai-cast nila, na mai-kuha nila yung boto nila, mai-deliver nila yung boto nila sa pamamagitan ng sagradong balota, no? Alam natin na napakahirap makipagsiksikan, maraming hadlang, maaring malayo yung mga pinanggalingan nila, no? Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.